Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng adobong pusit. Meron po tayong pritong tilapia. Chicken Shanghai at sisig puso ng saging. Yes, at meron tayong rice. Ang drinks natin, tubig. Sa mga foodies, day 5 na po tayo ng Vlogmas. Ayan. So bago po tayo kumain at magkwentuhan, Pray muna tayo. Amen! Mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Opo. Mga tanaking kapampakan. Opo. Manta na. Unang subo tayo. Sige, ako to. Ayan. Ako Chicken Shanghai. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Kain po tayo mga ka-foodies. Ang laki ng pritong tilapia. Nagulo na. Dito natin yan. Gitna natin. Hindi kasya. Sasabaw ka ba? Yan. Yan. Tignan natin. Yan natin. Fiesta sa atin. Ang daming kukulam, no? Grabe. Parang Fiesta. hindi nakakain, no? Ay, oo. Di ba? Oh, dito na lang. Ayan. Gulo. Sarap. Inom tayo. Nabalunan agad. Cheers! Sarap. Tingnan natin itong puso na saging, guys. Sige. Tingnan natin. Sarap. Ketchup. Titikman natin walang ketchup. Nasa ngayon natin, lasa-lasa yung chicken, no? Siyempre, chicken. Di po kami nagpo-pork ngayon. Puro healthy po talaga yung kinakain. Kahit off-cam po, di po kami nagpo-pork. Pinaghahandaan po namin kasi yung kabila na Christmas party, Christmas at New Year. Siyempre, di ba? Puro karne yan. Kaya pinaghahandaan namin yung okasyon. Ang sarap ng puso ng saging. At isang beses lang kami kumakain, guys. No? Yan lang. Walang almusal, walang ano. Walang dinner. Dinner!
Pagising mo ng umaga, maliligo ka, tapos gym. Pag-uwi, mukbang. Ganun lang. Ano ko siya pa? Ay, sabaw. Thank you. Masarap na pagkakaluto ng ano ba? Pusik. Tama-tama lang yung lambot, hindi siya matigas. Inunguya ako ng mabuti, kaya hindi ako nagsasalita. Baka di ako matunawan. Sarap. Narinig niyo yan, guys. Supuan nyo. Isang laksamana. Malapit na yung Pasko. Pwede ba mag-exchange gift tayo? Bakit? Sige. Akin ka, sa'yo ako. Pumupuso ka na naman. Gusto daw niya lagi tayo may premiere. Bakit? Kinikilig din siya, no? Ayaw pa niyang aminin, no? Aray ko. Shoutout po, Jason Laksamana. Sinatapan. Bakit? Sabi ko sa kanya, huwag mo na akong tawagan, friend, Val. Bakit ano daw? Ano dapat? Bahala siya. Anong gusto mong itawag niya sa'yo? Val! Hindi, baby? Baby, wag. Ano? Para ano yon? Tatay ko siya nun. Pag baby. Wag ganon. O, sige. Gusto mo jowang-jowa? Honey. Jowa daw. Honey! Bakit naman? Para mas sweet. Bal lang. Honey, yung ano, yung honey na ano,
Ano yon? Balang, sapat na yun. Kung ako sa'yo, kaya, my loves. My loves daw. Sarap. Maraming nag-message sa akin tsaka nagtanong sa akin, sino daw si Jason Laksaman? Tapos sabi nila, mag-comment, ayan na collab. Wala pong channel yon. Nag-comment siya sa Facebook. Tapos sinerch pa yung pangalan niya sa Facebook. Napa-search daw sila. Akin lang yan. Yan ang kunin. Ang swerte talaga ni Jason Laksamana sa'yo. Bakit? Buong Pilipinas eh. Pinagmamalaki mo na mahal mo siya. Hindi ka mahilig sa ketchup, no? Hindi. Kasi kahit wag mo na sausaw yung yung Shanghai, lasang-lasa naman siya. Sarap. Di naubos yung Shanghai ko. Hindi ko lang ito yun. Mas gusto ko yung chicken Shanghai kaysa sa pork Shanghai. No? Tsaka healthy pa. Ay mga foodies, mayroon po kaming online collaboration ni Queen Natsu. Ayan. Magpapag-giveaway po siya ng worth 5,000 pesos. Take pa 500 pesos, 10 na katao. Kaya ngayon pa lang po, mag-subscribe na po kayo sa kanya para maabang po ninyo yung inyong aming online collaboration. Take pa 500 pesos po, 10 katao. Pipili po siya ng 10 katao. Ngayon December Ngayon na to. December po, abangan nyo yan. Napakabait niya kumari kong tunay.
Kaya mga Foodie, mag-subscribe na po kayo sa kanya para ma-notify po kayo sa mga bagong videos ni Queen Natsu. Yes. Nasa description box po ang kanyang channel link, kaya i-visit nyo na po si Queen Natsu. At si Sana Go, yung friend namin na si Sir Marvin. Paki-subscribe na din po kayo kay Sir Sana Go, kay Sir Marvin po. Yan. Sili. Ngayon ako sa kaparas. Dukman mo. Tikman natin sa ano, ketchup. Masarap din. Pero masarap din yung walang ketchup. No? Kasi lasang-lasa mo na yung ano. Nabusin na natin to. Sayang. Laki ng tilapia, guys, oh. Isa tayo, PPM. Okay. Yun yung malaki. Mamaya ako natitirahin yan. Oras na. Sarap. Foodies, naubos po natin yung adobong pusit, yung tilapia ulo na lang pong natira, at chicken Shanghai, at saka sisig ng puso ng saging. Yes. Ayan. Ito na lang po yung natira, yung ulo. So mga Foodies, gusto po namin magpasalamat sa nag-super chat sa amin yung 2 days ago ng video po namin sila. Queen Natsu, Sisi Cubs, thank you so much sa blessing na binigay mo. At si Cindy po, yung nag-super chat din po siya sa amin. At siya din po ang supporter po ng sa Facebook page po namin. Sana po supportahan din po natin siya at mag-subscribe na po kayo kay Cindy. Yes. At ganun din na po kay Queen Natsu. Abangan niyo po yung pag-giveaway po ni Queen Natsu sa ngayon December po. At gusto din po namin i-shoutout sila Evangelina Lorenzo. Pinapa-shoutout yung kanyang anak na si Jason. Hi, Jason! At si Alma Suzuki, Vicky Santiago, Jeneline Chiray Sabalza. Ayan. At sa Facebook page din po namin, shoutout po, Grace Rogelio, Maria Manuel Rosales, Miss Ki Lagbas Prio, Nancy Manzanilla. Ayan. At Hello gusto po. din po namin magpa-thank you sa nagbigay ng stars sa amin sa Facebook, si Belen Poselero. Ayan. Thank you so much po sa binigay po ninyong blessing sa amin. Thank you so much po. Ayan. Opo. At mga Foodies, at si Paulo Pagdangal. Ayan, shoutout po kay
Paulo Pagdanganan. Ayan. Salamat po sa suporta po ninyo sa amin, sir. Yes, thank you so much po. Opo. Shoutout po pala sa Team Matibay. Opo, at sila, Maria Chance Maria Vlog. Chance Vlog po, please pakisupport po si Maria Chance Vlog at mag-subscribe na po kayo. Yes. At kay Lynn TV Vlogs. Ayan. Thank you Meron so silang much channel. po. At kay Sanago po, please supporthan po din natin si Sanago. Mag-subscribe na po kayo kay Sanago, ha? At si Laya Payawan at si Baby Allison, shout out sa inyo. Shout I out. love you. At shoutout sa Team Buwang. Team Buwang. Opo, Alam niyo na shoutout kung sa sino inyo. kayo. Mga Foodies, kung nagustuhan niyo po ang aming video, please paki-click na po yung aming notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong videos ng The Foodie B. Ayan, shoutout Jason Laksamana, Your Wowa at Senior Maymay. Shoutout po sa inyo. Stella Batusin, shoutout. Ganon din po sa Facebook page namin, mga Mag-follow na Foodies. po kayo. Yan, kung gusto niyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!